kanina ano. Kanina nagbigay na ako ng pera ng palaro. Akin na yung barya. Gagos. Isasabay ko sa ano. Akin na yan, lahat. Makabukan, sabi ko makabukan. Ayun at sarado muna yung ano. Sarado muna yung tindahan namin. Attend muna kami ng Christmas party. Anak namin nandun. Magpipicture sila pipi. Diyan ka mo. Ito kami. Yan sila baby na.
tulo. Ayan, punta na muna ako dito sa bahay. Something ano. Dito hatindan nila Papa. Dito sila. Color violet na kasan galing mo ya. Sibuyas pwede. Sila ni Di pa. Papa oh. Dapat mapatawa. At bibili ko ng ulam. Ito gulay oh. Gulay na santol. Dito si Mama nagluluto ng paninda. Ano yan, Ma? Ah, alamang. Pantinda yan nila. Iniwanan ko muna sila bibi doon sa ano, Christmas party. Wala kaming ulam. Papa, nagaan ng bilao. Tindahan nila. Nang bibili na ako ng ano, pang ulam. Sandaan. Ma. Umuwi. Balaw. Santol na may laing. Badlaw. Kalo yang kol. Ginugupitan si Ilad. Magpapa-enroll na sa college. Vlog na ako. Pakita mo yung color.
regalo. Kanina nagbigay na ako ng pera niyang palaro. Akin na yung barya. Gagos. Isasabay ko sa ano. Akin na yan lahat. Saan ka makabukol? Hindi ah. Papaagaw. Mata makabukol. Makabukol, sabi kong makabukol. Nagbibigay ng regalo. Sabi mo walang regalo. Subo
Yan po at dito na kami sa bahay. Nakauwi na. Napakabili ng Ito na. Itatry na ni Baby. Happy? Ano sasabihin mo? Thank you. Si mama mo. Thank you. Thank you, ma. Thank you, ma. Wala ko hindi maabot. Ayan po, siyempre maraming salamat po sa lahat. Lalo-lalo na po sa mga viewers at sa mga sponsor, sa mga nagpapakulay. Yung maraming salamat po sa inyo kasi kung di dahil sa inyo, di ko mabibili yung mga ireregalo ko sa anak ko. Siyempre dahil yan sa panonood nyo sa mga vlog. Kaya meron akong may kinikita sa pag-YouTube. Kaya ito ngayon ay nakakabigay ako sa anak ko ng gusto niya. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you sa kanila na. Thank you po. Lahat. Yan, kompleto yan. May gear, may helmet. Try mo yung ito na, try mo. Suotan mo muna mama na ito. pala ito na. Masuotan mo muna. Magme-medyas ka. Magandang asa na yung medyas mo. Nabasa. Baka nang may just ng bago. Yan na, ilalaban na. May complete gear. Yung helmet. Suot mo yung helmet. Ganyan mo yan. Yan lagay niya. Tan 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 tiga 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 tan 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 tiga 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 tan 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 yung ito na tan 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 ta da dan ta da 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 ta da da ta da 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 da. Yan eh. Okay. Hindi kasya, hindi rin magagamit. Hindi kasya, pamigay na lang natin yan. Ay, sayang. Okay? Gigi. Humawa ka muna sa ulo ko. Baka umanda. Kasi I can feel my arms. My arms, my foot. My foot. Parang space. Okay na? I can feel my arms. I can feel my hand. Atang feet? Pag may dayo kayo, yan nasusuotin mo. Para di ka na maglalakad. Ito, may sintas. Ayan o, nasa sunod na lang yan. Yan, walang sintas nga itong isa. Hindi ako sanay ng Yung kay Josie nga, walang sintas. Hindi. Madali lang yan. Dalawa baga. Dalawa naman yan. Dapat pala Hindi ako sinisitas. sanay dyan. Sisintas talaga yan para hindi mag-open. Hawakan mo, Jason ha. Niglaga pa kiton. Malaga pa ka na ko. Mag-ano ka? Full set of armor. Happy? Wait lang. Dahan na, huwag ko muna kasi maggalaw. You are best. Subukan na natin dun sa court. Ay. Oo nga. Ayan, tali mo muna pakulubot-kaliboy ko na. Hindi, isusubok lang, babalik ko na lang. Mama, hawakan mo muna. Tara. Wait lang muna, sa ate hili Ay, muna. ako na. Bubuhatin kita ba doon? Ako na, ma. Yung preno, alam mo naman yung preno niyan. Saan yung preno? Ayan sa. Ma. Wait lang muna, Josie, pagkaano natin hili. Kargon mo na. Bawain mo na ako. Atasap to mo ba yun? Marunong ka lang yan, mag-ice skating tayo dun sa MOA. Kargon mo na. Oh. Kumapati ka sa likod ni Papa mo. Sa likod.
Nay ko kiton, tama papusaan pagad sa tayo. Yan yung ano, yung regalo namin nung... Kaya anong grade ka? Grade 3. Grade 3. Grade 3 ba yan, ma? Grade 3. Tapos yung nung grade 4 siya, wala kaming naibigay. Kasi last year pagad kami sa Oo. Ngayong grade 5 na nasundan, ito na yun. Ito yung grade 3 niya. Upload ko na. Tayo ka nga, kung sino matangkad sa inyo. Matangkad naman pala. Malaki ka na dati, malaki pa sa'yo. Ganyan yan. Nakatago lang yan, tinatago namin. Ayan po, hanggang dito lang ang vlog na to. Maraming salamat. Thank you. Bye. Love you all. Ma. Bye.